88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbangal daw bigat kada kayo amin, apo, maabig ka kabuasan, Pangasinan Dagupan. Agaw nata na Lunes, petsa 19 latatang tanagagik at bulan na Mayo taon 2025. At wadyati lalamat, yung mga ipasabi na sari balita isyo tang komentaryo ni Pakar at Sari Matuan. Liknaay balay! Siyempre kalop kanta ba yun? Sana'y kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service always. Dan sa magtarilingkor, magtariyon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalop kanta ba yung team at technical side? At sa inago na Lunes, the faithful one, sa Manangaro Lawas, Engineer Richard Olanday. Agi, 19 lamanaya natan. Next week, petsa 19. Oy, happy birthday. Lunes. Bating ko pa lang, pero nalingwalan ko pantamian. Patan. May mambukbukor ya sawak. Siyempre, si Maribel Mejia Jimenez. Ay, Madam Maribel. Gonzales Mejia Jimenez. Okay, Madam Maribel, Maribel. alias Liling. Happy birthday, Adsika Inaro. Okay. Birthday natan. Kanyan na, Okay, siyempre. Happy birthday, Inaro. You may have many more birthdays to come, Inaro. Okay. Maribel Jimenez. Madam Maribel, happy birthday. At regalo mo si Katoy. Naniman, dero ko la. Ay, happy la. Ataks kan. Nambayar ka rin taksi at tampol. Nambayar taksi at kapasan. Kapasan, birthday to Matlante. Minsan nida sa kita yung sabitan, di ba? Yes, of course. So, happy birthday, Leleng. Yan. Leng, happy birthday. Oo. Bali-bali tawagan yan doon, Leng sungaran to Leleng, kanyan Leng. Happy birthday. Abalong ko, short for darling. Kwanto. Ling manayan talaga. So, ngaranda. Happy birthday. Oo, happy birthday. Ne, isublaylan, iprokama na sa komilik at sa inagaw. Aray analo, ya party list. At saya agawa, ya midterm elections sa tating tanagagig. At tanan imbo nag-agaw na pigalaman na agaw Sabado. At improklamala, intagila Suliman na Sara may analo, ya senador. Ya say Mika Labindua at tanggapi arom no si Senadora Amy Marcos. Amy solusyon. Nakapasok si ate. Solusyonan to at atang tanagagik so sa may pakapanalo to ta nunanunutan nyo
agong papoet survey. Gawing-gawing. Top 15, sukulan to. Gawing-gawing. Tamanaya, umlanding lamlamang at top 12. O, si idol ko, Manny Pacquiao, wala survey, yan ay. Dan si Bong Revilla, wala survey, aga napapatak. Pero alos-los era. Ne? Alas 3 ng araw at Sain Agaw, di Tanod Manila Hotel, at iproklamadalan no siya para may winning party list groups, tansara may respective nominees da. Di tan nagawa at Manila Hotel at tatong tanagagik. Alas 3 ng araw. Hangga po ni. Talaran tayo. Wala ni kasi sumakalob. Lanti. 63 rata ni. Wala ni kasi sumakalob ya party list yan taga Luyag na Pangasinan. Nitan, imbagamtan. Natang, gawat-gawat kayo. Lakid manayad, ararawin probinsya, pianong karo kayo tulong, natan. Laulad sa raya, party list, talaga na kinabangan. Tayo, Luyag na Pangasinan, laulad abig laman. Natan, arami sinuportan nyo. No walay duknal na laman nyo. Arawe, supay kontakin nyo natan, aliwan singanan ng banag. Pigaran party list, iran na Tagaluyag na Pangasinan. At talagan sa raya, so amay mangiter na suporta at taga Pangasinan. Numambilang naduduk na lan kayo, numambilang walay problema yun, abig laman. Kapaborito Joseph, ibubus nga ko lamat. Suliknaan, nasa ramay totoo tulungan. Nasa tay party list yang ngiter, nasa may tulong no abig laman so pantutungtungan say bibi lenta ka paborito Joseph ay Abante Pangasinan Ilocano na experience mo mat no paano ka natulungan hanggang siyang na experience ko mat no paano na kaya tulungan na sayan partido sa Kainea partido ya tagadluyag na Pangasinan so mangidadaulo taga Bali na Binmalay amay tingaran tuman niya party list Kabayan. Amay si Asing Garandadsatan, si Vice Mayor elect na Bali na Binmalay, iya si Vice Mayor elect Edgar Maminta. Yan wala na singgarad si kato at walang sasakbatan so halos amin. Ay gagastusan at say patambalan na gobyerno kapaborito Joseph, di ba? Iya atan so pangakalawitan na pundo tulong at say si kayo. Pero kulaan daratan natan, dilin tagad Luyag na Pangasinan, agdatan sinupurtaan. O sige, gawat-gawat kayo natan. La kayo sa marami partili si Ararawi sukulanda. Di ba? Sa ikatuan-tutan kapaborito RJ, antayo atatin tanagagig for all you know. Pigararatan niya party list ya Tagapangasinan. Angga po kaloob. Angga po hanggan sa kayo. Samantalang sangkabalgan tayo na butante. Yes. Kumapat la. May buto labat na Pangasinan sapat na. Yes. Para magkaroon. Gano pangkatliyo tay buti Pangasinan ay. Iya pagyusaratan niya party list. Adi akala risan sakay kumun. Pigararatan niya party list. Abante Pangasinan Ilocano. Abono. Kabayan. Tulungan tayo party list. Yes, sa kiniman. Wanad tanni so samay sa kaya party list ya kwantalano antingaran tuman ya say first nominee ditan. Tagapangasinan si kung former Congressman Nani Braganza. Yes, Limarata na tatong tagagig. Bago mi ituloy. 2 million pigara may bimoto at Pangasinan. Almost 80%, yes, 1.8. Yes, 1.8. Divided by muta na napatira. Sige pa. Pasok sana sila. Kahit tigpo 400, di 1.6. Yes. 1.6 million. Kasi nakakuha ka lang ng boto na 400 votes, 1,000 votes. 1 seat na yan. Sangupuan na yan. So napag-uusapan lang dahil marami ho tayong nakausap. Sige, tuloy mo. Kasi Joseph. Maurman kami ng kapaborito RJ. Akit angga po ang gansakay. Sa ibabagadalan tire komentaryo dadsare Facebook sa social media, rest in peace. Pangasinan based party list. Yun nga kaya yun ang pinupuntuan namin dito. Pero akin ta agtayo anunutan itan. Ang aga simpimanak adlik na anti itan. Samantalang no walay man sakit, kaukulan nyo yung medical assistance,
mainumayura yan na singgeran. Correct. Kasi sarili natin ng mga... Itawag dalabat. Mm. Mainumay la, sumpal. So problema Ano yun. yan? Ano yan? Pakiulit nga Ha? yung binanggit mo na taga Pangasinan. Parang may isa pa eh. Abanti Pangasinan Ilocano, Yes. Abuno, Mhm. Kabayan, Mhm. Tulungan Tayo, Mhm. isa na may So 5. Limara. 5, hindi lang 4. O sige, Hindi divide lang ulit 4, natin. limara. Yung 2 million, Ah. di tigpo 400. Correct. O less than 2 Analura million, kumon. di tigti 300. Di 1.2 lang yan. Ay, O di sus. pasok sana. Pasok sana. Yung 5. Yes. Additional seat, additional congressman para Mm. sa atin. Likod doon sa regular congressman na 6. Ang gapot, ay sinuportan nyo amo, solid Northern American. Kahit isa lang sana sa mga nabanggit natin. Yes, sana. Kasi taga Pangasinan Oh, yan. nene, Pero hindi ninyo inisip eh. Alam ninyo no wala man sakit si Pay na asing Ay, ganyan tampol. socialist Araratan na triangle. party list, agontan. Kaya yun nga Ah. yung pinupuntan natin dahil sa binasa mo. Ano yung Oo. binasa mong reaksyon? Rest in peace. Ano yun? Rest in peace, Pangasinan-based party list. Ay, socialist triangle. Ay, Di again. ilaganda tayo. Oo na, siyempre. Naramay tagad arumya luyag. Mm. Ne? Ay, socialist. No wali un patay at saray kapamilya burial assistance si Pay na asing garantayan tampol araratan niya party list. Ay, nako. May mansakit labat eh. Oh, Ni, may katlo ni. yes. Scholars. No, okay, sa kainitan. Yag Paano tula sa panaral na rarate ugugaw natin? Ya taga Pangasinan. Ya taga Pangasinan. Oh. Scholars na saray nanduruman party list groups itan. Party list base Ay, Pangasinan base sa socialist. Ano tatin ba kayo? talagagik. Yun Sa ang kini. kwan. Kami kapat ni. Oh. Likod at sarate regular congressman tayo at Pangasinan. Mm. Makakatulong mat iraray party list sa saray nanduruman proyekto infrastructure Yes. projects. Oo. Ya sinasarate daladalan. Correct. O si Tabimaloy. Yes. Halos dakal ya siminto dalanditan. Mm. Actually at nalapo at say ano yun yung kabayan. Yes, kabayan. Oh, di ba Oh. ni Congressman Ronsalo. Oh. Di nakatulong taga Binmali yan. Ang Abante Pangasinan Ilocano, ang daming natulungan, scholarship program, di ba? Kami na ni kapaborito Tapos Ajay yung nagsabi sa sa inyo. hospital. Na malaking tulong ang mga party list lalong-lalo na nung api. Mm. Ang experience ko ng hospital may agi. Kapaldwa na sa may bill, sinagot Ay, nila. socialist. Kaya nga Oh. ang dami nating Tapos nailapit mayroon din pang dyan. burial assistance Oh. sa tatong tanagagik. Ay, Imagine. nako. Mhm. Pero ngayon, as in zero sa Pangasinan. Natan, laan nyo natan eh. Napag-uusapan lang. Laan kasi nyo nga, natan. Laki ba ipropromote na dabra, na tatagab man abra, so sinuportaan nyo. Oh, ay nako. Kaya yun yung sinasabi natin na kung minsan sana mag-isip-isip din tayo. Para naman mayroong, kaya nga sa before election, palagi naming sinasabi yan sariling atin. Di ba? Kasi paano kayo gawat-gawat? O natanoy? Oh. Sino pa ang sumuporta sa inyo sino yung nangunguna? Yung akbayan? Natan, nanunot ang dakini kasi. Oh. Antay sa walad kanunot ang Taga saan ba tanatan. yun? Taga saan? Saan Manila yung base yun. nila? Manila yun. Manila. Punta kayo doon sa Si Manila. first nominee da, Chiljok no. Mm. Kulanto ng Chiljok no natan. Manuna ya impresenta to sarili to. Ya magmalo ya party na samay impeachment ka ken. Prosecutor. Ay, Imagine their nako. intentions. So sa intention dapat makabawi si rin. Ano ba yan? Ne? Yung pagtulong. Dapat Amay sa kila lamat. Amin to lamay ken party list ng congressman Laila de Lima. Imagine wararaya tampol yung impresenta da sa sarili da. Ya magmali ya party na sa may prosecutor panel. So sa asikason da si rin aman lamat tampol walad kanunutan da. Ay, nako. You consider intention sa tatang tanagagik malinlinaw mabata-batar. Ang yuratan aneng nang. Kaya nga yung mga nag-react diyan, talagang totoo naman yung kanilang sinasabi. Pero may good news naman. Sa COMELEC, sana gawin, hindi sa OA. Yeah. Sir George, anong apelyido? Erwin George Garcia. Dahil meron na siyang pasabi na sa 2028 presidential elections, alisin na yung mga pampelikula ng mga party list. Ay sana naman
Kasi nga ang Sinasama adikain FPJ. yan, yes, Ah. nung party list, representa yung mga marginalized sector, 'di ba? Groups Yes. na sana may mag-represent sa kanila sa Kongreso. Yun naman po yung mitiin yan. Biruin mo, may mga pamagat ng pelikula, 'di ba? May mga pamagat ng Pangalan ng aktor. at saka sa sa TV shows, 'di ba? Mm. O tulad ng pinuntuhan ng isang netizen na narinig ko, yung agimat. O Cavite yun. agimat. Ah. Agimat. Oh. Anong samahan yan? Samahan ng mga may anting-anting? Kaya nga. Sabi niya, narinig ko kanina, samahan ba yan ng mga albularyo na may agimat sa pagpapagaling? Aha. Anong sektor yan? Yung agimat. Mm. Di ba? Bakit naging party list yung agimat? Oo. Isa lang yun sa pinuntahan ng isang netizen. Na kung tutusin naman, kasi pagka ang talagang purpose mo dyan, may represent mo yung mga marginalized group. Di ba? Tulad ng grupo ng mga magsasaka, grupo ng mga manag-tricycle, grupo na saray bibi, grupo na, di ba? Grupo na saray anto kamandita niya, grupo ya nayari niya italindag. Anong grupo yun? Na paborito Joseph. Di ba? Ay, So, yun yung pinupuntuhan naman ng isang netizen na nagbigay ng kanyang saluubin na tama naman, sabi ni best friend chairman, mo. oh. Oo. Na kaya, Manisyak nit sa may senior citizen. senior citizen, maraming senior. Manisyak nit sa tay Abante ano ba Pangasinan yan? Ilocano. Oo. Manisyak nit sa tay Kabayan. Oo. Manisyak nit sa tay Tulungan Tayo, Agontan. Kasi may Oo. nagtutulungan Pero Yes. yung mga pamagat ng pelikula, Mm. sige nga, anong sektor yon? Di ba? Mm. Anong sektor? Anong marginalized group yung pinipresent mo dyan? So sana, Sir George Tuparin mo. Garcia. Tuparin mo, gawin mo. Ay, nako. Yung paglilinis talaga, sana, ba't sa ano pa kasi, pinarating pa sa hindi na daw sila bibigyan ng, anong tawag mo doon? Accreditation or ano dyan, para masali Very good. sa mga pagpipilian. Naway mangyari po yan. Mag-isip na lang sila. Tulad nung isang party list na hindi naman nila sa bagay, hindi po masa sa COMELEC. Yung PBBM. Acronym lang yun, pero may ibang kahulugan, pero pag Ano sinabi pa yung mong mga iba? PBBM, alam mo naman kung sinong tinutukoy na PBBM. Ano yung Agontan. 4K? Ha? Meron pang 4K. 4K. Meron pang Wi-Fi. Meron pang madami Pero hindi naman sila nakapasok. Pero ang pinag-uusapan dito, linawin yung nire-represent na sektor. Yes. Kasi nga, madlang people, yung dapat na ipaglaban mo dyan. Ay, nako, life. Sana. Well, Fredo Sibayan, good morning, sir. Say kwanto abulog ira idol. Kwanto? Abulag, so kabay ito ibaga siguro. Abulag. Abulag ira idol kwanto ng Sir Wilfredo. Kay Madam Mila Rosario, good morning. Happy watching. Yun na nga ang problema. Bakit mainumayo na bulag? Asinggar timo ta dayat. No, sa ibagadat asinggar tay dayat agontan. At healthy reto to iray asinggar dayat agontan. Di manira ng bunog, giling na dayat. Siren. Kanya nasaplukan so kanunutan da siguro. Ay, again. Paluroy mo katan. Kahit isa man lang sana. Para may pakita natin na yung pagmamahal sa sariling natin. Pero wala Kaya nung narinig ko yung kaya medyo yung emosyon ko, nung narinig ko yung reaksyon na binasa mo, rest in peace, yan. Sayang may pangkanaw-nawa kasi kapaborito, RJ. Oo. Imagine, aside that Sara may regular congressman tayo na mira, naman bilang akalupira milimara, we have 11 actually representatives. Ya representatives man lapot Pangasinan, yawad man at kongreso at ating tanagagi. Imagine mo man sutulong niya na asulda na ani makalare pundo projects di mada national government awit ang dadya at luwag tayong Pangasinan. Ta kasi sa scope daratan nationwide. Of course. Ta kasi ibuto sila nationwide pero ang priority daoy di sikat tayo tatagara dya. Correct. Sikat timot. Siya asinggaran tayo di sikara ta singgar irat sikat tayo aliling to kapamilyara, di ba? Wala tayo saksakaya abong, saksakaya luyag.
Aliwan sa amin ula kanid man na, yun araw eh. Sana, Pero wala eh. sana minaksimized natin yung voting power natin Mhm. na ang gano'n niya pagtilararaya yalimara. Di wala ko mon akalo peran lima ko mon di bali bahali ko mon sa panamahali ti luyag na Alam mo Pangasinan. may nakita ko na yung hospital bill niya 300,000. Alam mo yun? Malaki yan. Pero dahil sa tulong ng mga party list sa atin na taga Pangasinan, by nalisen, paano mo malaglay bayaran to? Actually, Di ba? paano kapal do labat kon? Oh, paano less than kapaldo ah? No, naasinggeran mo nin amin intan niya party Oh, list naandilan amin may utang mo. Yes. Oh, Nathan, Tanatulungan da ka. asingger, so laan to. Sang kagawat. Di ba? Saan kagawat ko Oo. mon? Sa taga Pangasinan. Yes. Oh, ngayon ay. Natan ay sige. laon tayo. Laon nyo natan. Sipay asinggeran nyo natan. Dali pa. Siguro, agda nalilik na tagda niya sali. Ay, nasalsali yun san siya Ay, tatang tanagagi ay, ka. Ate man sakit labat so sa kay miyembro ka pamilyam na ospital. Ang loob ka nila bat lad ospital at walalay bayaran mong tampol. Tuande. Kaya nga, Sir George, saludo ako. Kung may papatupad ninyo yan. Pero ang may kumikusyon na sa ngayon bakit itong eleksyon, naabulo yan, iraratan, yamibiyang, it's a party list group. Di ba? Iraratay watan iran atalo may analo, ya sa ire-representa da agkuanta, tapuro pamagatad pelikula, pamagatad diang babangil, wala rin ngaran na shows, ngaran na tutuo, acronym, tapiano na engganyo labat iray botante. Ay. Bakit nakapasok po yan? Dakal lemang kalaway, dakal na alaw. Pero although ilan lang sa kanilang nakapasok, pero dapat lang nalinisin. Piano amin nanang damataya aliwan amay singa anta may sinanggo ya labanan, amay, di ba? May di ba? Indan nyo mat na kredibilidad. Kasi sa representatan marginalized groups. Yes. Di ba? So kailangan talaga mayroong ipine-represent na sektor. Yun na lang sana inisip natin, yung hindi yung mga personalidad na nandun sa likod ng mga party list na yan. Tulad sa API, di ba? Inire-represent niya yung kababaihan, di ba? Yes. At least araratan kabkabat yung taga Pangasinan. Yes, yung may impanalo yan party list. kultura Kapkabat natin man sa Pangasinan at mga Kailukuan. Yes. May representasyon. At least kabkabat yun, kung kula lang ti kapaborito Jay, nata may sinuportan yung party list. Kabat yun man, nanasinggaran yun man. Amit yun laman. Away, namit yun la. Ako ang kapaborito Jay. Ano ba yan? Sige, Ay, so sana okay. sa eleksyon mawala na yung mga sinasabi ninyong ano dyan, party list na wala namang siguro anong sektor yan. Well, I just hope Dahil kapaborito sikat Jay. lang siguro parang ano yan, yung catchy, di ba? Parang yung sa ano ng tao ay ito. I also hope kapaborito RJ sa susunod na election that will be on 2028. Ano, malapit, madali lang yan. Oo. Tatlong ano Sana lang yan. Tagulan. Sana we will learn from this. We will learn from this. Sana magtuloy-tuloy ka dyan, Sir George. Nang may patupad yung mga pagbabago na yan. Yan. Okay? So magpapatuloy po ang lignay balay kaya rin inasaran pakabatan pa imano malalapunid sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not the pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway,
a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:32 oras na ho natin sa Lignay Balay. Call up kantabi ni siyempre sa rin magteriyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magterilingkor, magteriyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Jerome. Sabi niya, pinababati niya ng
happy birthday rin si Roel Cabanisas. Asawa ng Mitch Kalugay Cabanisas. Say saksakay kuno ya pinapablin asawa. Untan mo at say saksakay ya pinapablin asawa ng Daddy Renato R.J. Jimenez kwanto. Si Doña Maribel kwanto. Tan siyempre lugayin ko para dita na restaurant ng Auntie Doña Sally Ballesteros Pedroso. Sa isang ka na naman ya restaurant at Bugalyon kwanto. Sa kwanto di bali tawalan ni 2028 election. Inatay Sosari party list na tagad Pangasinan kwanto. Siyempre every 3 years tan at walay message to ni sanay mabusog nyo sila Ate Maribel Jimenez kwanto. Okay, kamapaga Jerome ta mabubusog sila. No. Sabi naman nito, yung mga party list dapat linawin kung anong sektor talaga, Idol. Tama kayo dyan ni Idol Joseph. Galing kay Arnold po. Thank you, Arnold po. Sana nga. Nakakalungkot lang po mga kapaborito na kahit man lang isa walang nakapasok. Alam ho ninyo kung sino yung mga top 15? Ito po yung mga nasa top 15. Babanggitin po namin sa inyo. Ang Duterte Youth na nakakuha ng 2,338,564 na boto. Ang Tingog Party List 1,822,708. Ang 4-piece Party List 1 million. Oo. Hindi dalawang upuan mga yan. Oo. Ang 4-piece Party List 1,469,571. Ang ACT-CIS 1,239,930. Ako Bicol, maong niya Bicol ay 1,073,119. Oswag Ilonggo 700. Puro mga ano yan para Visayas probinsya kamo. Visayas, talagang pinagkakaisa yung kanilang probinsya, no ha? Oo. Yung partili sila, grupo nila yan sa kanilang probinsya. Sige. Oswag Ilonggo 777,754. Solid North Party List 765,322. Baka dalawa din yan sa Abra yan Trabaho 709,283. Ang Sibak 593,911. Yung Malasakit at Bayanihan ayamay ken gawin Congressman Laila. Congressman Lanay tan siguro Malasakit at Bayanihan. Okay. 580,100. Ang senior citizen 577,753. Okay pa to kasi maraming senior citizen na talaga may dapat sektor matulungan. Mga matatanda. Oo. Ang PPP, ito yung PPP PPP 575,762. Ang ML, ano yung ML? Medium large 547,949. Ano yan? Mobile Legend? Ano bang baka ito yung kay Congresswoman Laila. Ano yung ML? ML, Mobile Legend? Ano ba yan? So, yan yung dapat linawin. Oo. Kung may mga sektor talaga na nire-representa. Ang FPJ Panday Bayanihan, 530,003. Ano yan? FPJ, dapat may meaning yan. Ano yan? Bayanihan. Ano yan? Ewan ko. Diba? Kasi sektor Yan. So yun yung mga top siguro 15. Siguro sektor ng mga artista, mga ganun. Baka pwede. Bayanihan kailangan, hindi, ang inaano natin is yung paglilinaw lang. Oo. Sige. Ano pa? Yung PWD, kwanta Sir Jerome, tatapatan to na Sir Jerome. PWD? Nakapasok sa PWD. So yung panglibing lima na yung nabanggit mo? Top 15 lang yun. Mamaya malalaman natin kung sino-sino ang pasok sa 63 kasi yan Either 63 or 64. Kung ano yung talagang sektor na nire-representa, yun na yung siguro yung yung banggitin na pangalan ng party list. Wag na yung mga pamagat or ano dyan. Yun yung sinasabi ni Paring George. Di ba? Yes. So yun. Pero yung nabanggit mo, yung Ako Bicol Ako Bicol. Sinuportan ng mga taga Bicol, parang ganon. Oo. Sana ganon din tayo.
sabihin na nating regionalistic tayo. Yung kilala mo nga, nakilala ko eh. Okay lang yung maging regionalistic tayo sa party list, sa pagpipili ng party list. Kasi ewan ko kung talagang nakapagtataka o sadyang agdainaroy kabaluyan da. Yung kilala mo, nakilala ko. Mismong bayan eh. Nailalo Anton Maiter si Kati Balag na buto eh, abay, tinalo pa ng mga taga-ibang bayan. Ano yan? Nasaan na yung may tawag ka dyan eh, di ba? May tawag ka dyan eh, yung mahalin mo yung sarili mong bayan, parang ganun. May pagkaano ka, yung... Pagka noon talirak mo yung sarili mong bayan, ang tawag sa'yo is... traitor. Pero no, may papabliin mo, walay tawag damot sama naman, so kakapang ko. Papabliin mo? May talaga ang mo itilak. So lugar mo. May tawag dyan eh, may terminology dyan eh. May papabliin mo yung lugar mo. Mayroon yan. Mayroon, loyalty? Parang loyal ka nga. Mayroong Pangasinan term. Kahit na Tagalog, meron yan. Sige, kung nakikinig, text nyo nga. Okay. Ano yung patriotism ba yun? Ayun! Di ba? Yun patriotism. Di ba sa sarili mo? Yes. Mayroon yun. Yun, importante yun. Sana meron. Regionalism. Ano ba yun? Meron din sa atin. Or provincialism. Dapat papablin mo sa sarilin ng kadilim yung lugar. Yes. Sana ganun. At ako okay lang na nakapasok ang senior citizen. Bakit ka mo ka-paborito, RJ? Senior ka na. Live pa. Magsi-senior na tayo. Ilang tabling pa. Dalawa pa. Tatlo pa. May nag-text dito. Sabi niya, sana hindi lang, sana sir, kwanto yung text, ang basan ko sana hindi piralism kanto. Pero yun ang aywan. Ewan ko. Di naman sana piralism sir kanto. Meron ngang isang lugar eh. Talagang malayo pang eleksyon, papalapit ng eleksyon, tuloy-tuloy yung pamamayagpag ng isang kandidato. Pero nung nagkaroon ng ano yung sinasabi mo, piralism, ano ba yan? Piralism. Tapos yung isa syempre umasa na siya doon sa resulta ng mga survey Sana tataw-taw. Sana oo. So mayroong talagang nagagaw yung piralism, piralism. Piralism. Pangkalawa mo man. Sana sa susunod tanggihan nyo naman si Busan Lee. Nako. Ay nako. Sabi naman ni Sir Jerry, good morning gentlemen, kanton. Sadly, the majority seemingly elected is the governance deserve. Wala namang consideration. Di na iniisip kung makakatulong bang talaga sa lalawigan natin. Ang gapulay provincialism. Kaso taga-Abra, Manila at kung saan-saan malayo dito. Maunglante kwanto pigaran taon kasin itupulya antolaya kwanto ng Sir Jerry ng Newton. Nako. Ay. Yun lang ang napag-uusapan lang, pinupuntuan lang namin yung liknaan ng balay kasi 'di ba dahil doon sa reaksyon kaya nga lang ako nadala na rest in peace. Ano yun? Rest in peace. Rest in peace. Yung sa mga Pangasinan based party list. Ay, si kwento mo ng Sir Jerome, favoritism ko no. Pero anyway, Sir Jerry, sa mga seniors, sana ipag-pray na lang natin sa mga susunod na mga mambabatas po natin na gaya ng kakaroon to ng House Ways and Means Committee Chair. Na si Second District Representative na Albay, Joey Sarte Salceda. Ay nakapasok ulit si nakapasok ulit si Salceda. Bilib din ako diyan. Dating gobernador yan. Yes, na Bicol. Ngayon congressman na ng Albay 2nd District. Meron po siyang pinapanukala ngayon, pinupursige sa Kongreso. Yung pong para may pasapo at may sa batas yung panukalang Universal Social Pension Bill na para sa mga senior citizens po yan. Pasado na po ito sa Kamara at nasa Senado na ito sa committee ni Senadora Amy Marcos.
So, ngayon at nanalo si Senador Amy Marcos, hopefully mapagtutuunan na ito ng pansin kapaborito Ajay, kasi naniniwala po si Salceda na maaaring maipasa ito sa mataas na kapulungan sa natitirang 2 linggo ng 19th Congress. Dahil maganda po ang layunin ng bill na yan, na naglalayong pagkalooban ng buwanang 500 pesos ang mga seniors na 60 hanggang 69 years old at buwanang 1,000 pesos para sa mga 70 years old pataas na. Ano yan? Lapag? Lapag. Wala yung kahit may kaya, pwede. Oo, lapag. Kasi ang batas lapag. Walang ang gapipipil yung tutay batas. Lapag yan. Kasi kung minsan, mahirap din na magbigay ng mga dokumento na ikaw ay indigent. Diba? Kung minsan napupolitika o kaya ang sinasabi hindi ka naman indigent, hindi ka makakakuha ng ganitong pensyon, na kung minsan naman huwag kayong magalit sa akin dahil may pinipili. O kaya sabi hindi ka pasok dahil hindi ka indigent, may trabaho yung mga anak mo, mga ganon, parang ganon. Kaya kung minsan napupolitika dahil dyan. Pero ngayon kung lapag, wala nang ang kapulay pinili, ang kapulay rason. Yan nag-iindan ni senior citizen sa baikutan. Tanong maminsan, di ba? Kaya kadya qualified na niya. Di ba? Yes. Kanta manaya, da kakabayin dan. So, manggawaray rason, piano sika at naichapuera. Yes. Yan sa mga pribilehyo na yan. Pero paglapag, basta sabinta na edad, kasi anta timot, yan o iratan edad, dakulay lilignan mo. Ayon. Ay, sakit-sakited laman. With all the quantity. Mayaman ka, may mairap. Sabihin mutan, nako, mas laularay ka. Siyempre, singatan makina. Sakit na mamayaman. Kung kakapoy sulaman. Jad ikakapoy na laman, jad itatakkan at atang tanagagik na kaukulan tayo medisina. Maintenance. Maintenance. Kaukulan mo sirin sa budget, ya pangali mo na saratay pan-maintenance. Na dapat lang. Mo. Sa abroad nga, mayroon pang ang pensyon yung mga senior citizen di ba? Yes. Mayroon pang pensyon. Ayaw kong tawaging ayuda, pensyon. Well, wala na. Burugla tayo ayuda. May, di ba? Deleksyon. Nagkalalo na natin tanagagik. Antayo, sa ibabaga natin na DOH at ating tanagagik, kung tatagay so kaso lalamot na COVID-19 at Southeast Asia. Sana hindi na dumating dito. Ayaw ko na. Momonitoran natin na sa DOH at ating tanagagik sa so tatagay trend na COVID-19 at Southeast Asia. Yan nagkalalo laditan at India. Di ba daming namatay dyan noon? Pero India kamo, dyan ginagawa yung mga mabibisang gamot, di ba? Correct. Kung bakit naman, dyan yung saka napakarami palang populasyon dyan sa India. Umabol na yan sa China. O masigit pa. Pero antayo, dyan report lang tiyatatan talagagi pugod dyan, nakakaalarma na rin yung tinataas sa bilang ng COVID-19. Ito malalapit sa atin. Hong Kong at Singapore. Nako. Kanya na naman, bumabalik na naman. Ag kayo ang biyabiyahe at Hong Kong at Singapore. Tapos pinaplano ko na namang bumalik doon sa Disneyland. Nako. Sa Disneyland? Sa Hong Kong. Nako, baka pag bumalik ka sa Disneyland, makakasama na ako. Oo, sana. Ay, nako. Pero okay lang siguro kapaborito Ajay kasi lalo na ngayon pinuputakti naman sila ng COVID-19. Hong Kong at Singapore. Tandaan niyo po 'yan ng mga lugar na 'yon. Hong Kong at Singapore. Yan po'y bate sa ulat ng Times of India na headline po ngayon sa kanilang dyaryo, sa kanilang pahayagan na nakakaalarma ang tumataas na bilang ng COVID-19 sa Hong Kong at Singapore. Nako, talagang di fake news yan Hindi fake news to. Kasi daming fake news Alam mo yung napanood ko? Na nagsasalita sabi ko, totoo ba to? Natapos na sa Kamara, lalagdan na lang ang postponement ng barangay election at yan ay, di ba? Hindi nga nakaresist sila paano yun matatapos? Hindi pa nga pinag-uusapan tapos may mga lumalabas napapanood mo yun? Di ba? Yung pinag-uusapan lang kung ilang taon. Nako, samantalang ang COMELEC meron na silang schedule. Ay, nakorek na pala yung kini-question natin.
may bago silang pinalabas. Yun ang talagang legit siguro na anunsyo. Yung election period. Yes. Na-correct na yun. Na-correct na yun. Na-correct na yun. Actually, kapaborito, RJ. At kasi meron na, pinalabas, di ba? Na latest. Meron na akong nakitang schedule ng eleksyon. Kung ano yung mga dapat na gawin. Preparasyon. Preparation for the barangay and SK elections. Kaya doon sa mga nagtatanong kung tuloy o hindi, tuloy na po yan. Hanggang sa ngayon, tuloy. Tuloy na tuloy. Kailan ba uupo yung mga bagong halala na opisyal? June 30. July 1. July 1. July 1. June 30 kasi Monday. Pag-uusapan yun. Pero kung may habol pa, samantalang mag-uumpisa na yung October, di ba? June, July, August, September yan. Yung filing. Oo. Ito basahin ko lang yung schedule. Itong sinasabi ng COMELEC. Itinilaganan ng COMELEC ang kalendaryo ng mga aktibidad para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa December 1, 2025 na nagtatakda ng mga takdang panahon para sa rehistrasyon, kandidatura, kampanya at iba pa. This coming July 2025 hanggang August 2025, ito po yung updating of registration records ng mga botante. Okay? Trabaho na naman ni Paring George. Yes. Mula July 1 hanggang July 11 naman, filing of application for registration of voters for barangay elections and membership to the Katipunan ng Kabataan. Okay? Katipunan na talaga. Katipunan na talaga. Hindi na sanggunian. Hindi na SK. KK na. KK. KK naman. KK. Okay, July 14, 2025, last day to post notice of hearing with list of applicants. Okay? July 15 hanggang August 15, 2025, period to constitute the members of the Barangay Electoral Board and Barangay Board of Canvassers. Okay. Sa July 21 naman, last day to file opposition to the application for 1. Registration as voters for barangay elections and 2. Membership to the Katipunan ng Kabataan. Yun. Baka maraming mga hinakot ng mga botante. Yes. Pwede ninyong question Sige. July 28 naman, approval and disapproval of applications. Okay. So within 5 days from approval or disapproval of application, last day to post the list of approved and disapproved applications for registration as voters for barangay elections and membership to the Katipunan ng Kabataan. Okay. Sa August 8 naman, 2025, last day to file requests, petitions for transfer, change, correction of name, address of voting centers and polling places. Okay? Sa August 18, 2025, last day to file petition for inclusion of voters. Okay? So from August 25 naman hanggang September 15, on-site project of precincts verification yan. Then August 26, last day to file petition for exclusion of voters. Okay. Kalan iratay kan. Yes. Ang paresto ang tagad man. So August 28, last day for the ERB meeting to certify the list of voters and approval of abatement process in the RS database. Okay. So ang susunod ngayon sa August 28 is September na. September 2, last day of posting of the Barangay and Sanggunian Kabataan Certified and Final Computerized Voters List. Yon. Sana wala ng mga flying voters dyan. Dahil kaya kailangan CMU petition yun tampo. Yes. Sige. Kasi wala ramay instances may mo na trace no flying voters ang kapaborito ajay tasaksakay so address da nanduro may apelido da ballot. Di ba? Kanang ng pat. Yes. Nathan, October 1 to 7 ay may filing of certificate of candidacy. Okay. Now, from the date of filing of COC, Kapitan Tandwa. Wala lamay tatawagan niya prohibition of vote buying and vote selling lang. Okay. From the date of filing of COC, November 19, 2025, wala lamay prohibition of premature campaigning. Nangyari. Yes. And then October 6, 2025, deadline for submission of POPs.
Pops. To the Commission and Bank. Ato may Pops ay. Pops. Prohibi. Ato may ano yan, Pops ay. Ano yan? POPS? POPS. Pops. Parang ganun. Pops. Pops. Ganun. Sige. Tutan. Alag laba yaman. Ang bangat man. Pops. Sige. Ano ba yan? Okay. Sige. Ano ba yan, Pops? Ano ba? Inabribate. Wala namang... Inabribate. Hindi naman sinabi. Binigyan nyo naman ng ano... sige. Ang Comelec naman. Ito. Kayo lang nakakaalam. Project of Precincts. Yun. Yan pala yan. Okay. Magkamamay, ibang meaning. October 17 to November 30. Prohibition of release, disbursement, or expenditures of public funds. Yung mga pundo ng barangay. Wala nang pwedeng ilabas. Okay. So, October 27 to December 31, ito na yung election period. So, yan, binago. Kasi yung una kung sinong nag-post yun election period, 1 to 31 lang ng October. Pero, ang campaign period is from November 20 to 29. Okay? So, November 21 to 30. Na naman, wala bilay laman. Ayun na. Pero may ka-coordinator. Pero, November 21 to 30, ito may prohibition of construction or maintenance of barangay-funded roads and bridges, an appointment or hiring of new employees, promotion, salary increase, remuneration or privileges in the barangay. Bawal po yan. Midnight, appointment. Parang ganun. So, sa November 30 is, of course, that's the eve of election day. And then December 1 is election day. Good luck sa mga tatakbo. Yung mga matangas dyan na naging official lang ng barangay. Akala mo, antatulan amin. Ay, nako. Mandunong-dunungan. May erat na nakatungtong. Tato na ben. Ay pasuti korasun tumpik lakalano katungtung muratan. Ame antam sulay, antam suduga, isang katungtung mo at singa matangas. Ipaso tuy korasun rasun tumpik ibatikan mo la. Ay, katutan. Iwas ka la. Kata advice ko sa si kayo no makaarap kirate tutuon matangas. Babangat mulara duga. Agda ka dengalan ipaso day korasun dam pikawat. Ibatikan nyo lang. Na-stress kila ba? Yes. Ag tayo nakaukulan, irati untan no official at barangay. Tapi ang aga na-stress, tutuot barangay. Okay? Diba? Okay. So, tuloy. Yun ang preparasyon na ginagawa ng Comelec. Yun. Comelec. Comelec, hindi Comelec. Hindi Comelec. Comelec. Although marami pa rin mga questions sa nagdang eleksyon. Pero sinasagot naman ni best friend mo. In totality. Actually, itong mga nakarang araw, may mga nagpa-press con pa nga na may mga irregularities na na-observe. Not necessarily may nangyaring dayan, pero may mga irregularities nga. Meron pa nga isang incumbent na nagpababa ng posisyon. Pero yun mo, tinalo ng almost 20,000. Inasan yung aking serbisyo. Yun ang kanyang katanungan. Di ba? Bakit ganun? Di ba? Nagsilbi ako dito as your baka banggitin ko yung posisyon, alam mo na. Tapos bumababa ako dahil hindi na ako pwede sa posisyon na to. Biruin mo, tinalo ako ng aking katunggali ng almost 20,000. Para bang wala akong nagawa. Di ba? Yung mga, kaya may nabubong question di ba? Actually yun, ang question nila. Di ba? Yung mga yung agwat na halos hindi mo alam kung, di ba, kung bakit ganun kabalog yung agwat, mga ganun. At saka hindi lang yon, may mga nagdududa kasi prior to the election day, may mga nagsasalita na ng something like 12-0, 13-0. May kalamanalo, digawon mo, mga ganun. Ang kalamang gagastos, konsihal, kalam lamang manalo kan. Sige, antadali, bati ka na. Yatim mo mo to. Yatim mo mo, akin. Ano yun? Walay question. Yes. Ano yun? Niba na labat? Yun ang mga tanong na yung kapaborito. Diba? Biruin mo, yung mga tinalo mo, yung mga kilalang tao, beginner ka, di ba? Yan na nandyan na. Aliling to, talabaan la. Isa pa. Ano yung taon nagsabi na, prophet, visionary, alam niya yung mangyayari? Di ba? Palara ng tulabat. Yung mga irregularities na na-obserba natin. Tapos dun sa voting precinct pa, sabi nga nung isang kandidato,
imbuto ti asawa to ta kandidato, nun pimoy sulisan, kapinaran. Zero ni Ingon. Imagine, so yun yung mga questionable sa utak nila na, bakit ganun? Bakit ganire ang nangyari? Asawa ko na mismo na kandidata, binuto ko, wala sa pangalan, wala siyang pangalan dun sa listahan. Siyempre magtataka ka, kapaborito RJ. Ano yan, may fault yung machine? Ha? May fault yung machine? Sino bang may hawak ng machine? Yung mga tanong na ganun, mga kapaborito RJ. Anyway, ito po yung mga senador po natin sa 20th Congress na. 20th Congress na to, kapaborito RJ. Yung mga incumbent na nandyan na magsiserve pa hanggang 2028, Francis Escudero, Alan Peter Cayetano, JB Ejercito, Jingo Estrada, Sherwin Gatchalian, Risa Ontiveros, Loren Ligarda, Robin Padilla, Rafi Tulfo, Joel Villanueva, Mark Villar at Juan Miguel Subire. Sila yung hanggang 2028. Okay. So, yung mga bagong upo na maninilbihan for another 6 years, Christopher Lawrence Go, Bam Aquino, Ronald De La Rosa, Erwin Tulfo, Francis Pangilinan, Rodante Marcoleta, Ping Lacson, Vicente Soto III, Pia Cayetano, Camille Villar, Lito Lapid at Amy Marcos. Kung titignan natin, dalawa lang yung nandyang artista, Robin Padilla at Lito Lapid. Salamat naman at nilimitahan ninyo. Okay. Bakit ganyan yung yung ng mga tao ngayon, matitinik na daw yung mga butante. Matitinik na ba sila? Kasi baka naman natitinikan lang kayo, ha? Anyway, so yan yung komposisyon ng ating mga senators sa 20th Congress. Anong magagawa natin? Okay. Sige. Yan nga pala yung maralom yung oras siya tatang tanagagig. Nga na ba? May sinasagot akong text dito. Anong sinasagot niya? Anong tanong niya? Huwag nyo nang pag-initan huwag nyo nang pag-initan yung ibang mga party list, talo naman. Hindi, napag-usapan lang. Napag-usapan lang. Concern lang namin yung mga Pangasinan base. Kasi hindi, siguro yung mga nabanggit natin na hindi naman nanalo pero yung ginamit nilang titulo, parang, di ba, yun yung parang alisin ni yun. So, hindi naman daw nanalo. Pero sana yung talagang ang punto lang namin ni Kapaborito Joseph is yung may nire-representa na marginalized group. Yes, yun lang naman ang punto natin. Okay. Siyempre, hanggang pala malamya oras sa'yo. Tabayan po ninyo ang number 1 ni Kapaborito Joey Baby. Akalo pa kantabi lang ula adlik na ibali sa rin magtaryoran Kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magtarin lingkod, magtaryon Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Akalo pa kantabi team at the technical side, the faithful one, sa Manangaro Lawas, Engineer Richard Olanday. Sipo mga Kapaborito, bukas ito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng Kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran sunata.